i-present natin itong uh, machine na sub kit ng Pisofy. Okay, so on ko lang yung fill light. Yan. So, sa sub kasi, um, basically, kailangan mo lang, pwede ka lang maglagay ng sub kung may existing vendo ka na. Okay. So again, kung may existing vendo ka, hindi to magiging plug and play. Pero madali lang naman siyang i setup So, fact number one, walang plug and play na sub vendo. Kasi pagdating sa inyo ng machine, uh, hindi alam ng machine kung anong anong sub, anong main vendo siya ko Okay. Kasi yung sub vendo kasi, uh, kailangan may main vendo ka para dun siya connect Dun siya mag-access. Okay. So, number two, fact number two, uh, kung bumili ka kasabay ng main vendo, yun, possible, pwede siyang plug and play. Kasi ganito, tulad dito, pwede namin i-set up dito na kumonek siya dyan sa main vendor na yan. So, yun, pwede siya ganun. Pero kapag sabihin mong meron kang existing vendor dyan, tapos bibili ka ng sub-vendor, ang ipipadala namin is ito, tapos isi-set mo na lang dyan. So, kung paano mag-set up, may separate tutorial video naman tayo. Okay. Number three, um, ang functionality ng sub-vendor is mayroon siyang license or hindi naman license yung tawag, kailangan mong magbumili ng credit sa PISOFI. So, this is PISOFI kasi. Okay. Sa Piso 5, uh, di ba, mayon ako akong machine dyan, may license yan siya. Nilagyan ko muna yan siya ng one additional vendo credit. Ibig sabihin, pwede akong magdagdag ng isa pang vendo para ika sa para umaccess sa system. So, ito na yun. Okay. So, ito yung kasama natin sa set. Okay, so power up natin. Pakita ko lang yung functionality. Nasa separate video ko naman kung paano yung tutorial para sa pag-setup. Madaling-madali lang talaga mag-setup. Okay. Kailangan mo ng cellphone. So, pag nag-on na yan, siya, ibig sabihin, ready na yung machine natin. So, subukan natin. Okay. Kukonek ako. Actually, connected na yan ako eh. Pero kukonek ako ulit. Okay. Sa H-Link Fit AP. Okay. So, yan yung pangalan ng access point ko eh. So, 10.0.0.1 tayo. Yan. So, nakita mo, hindi na insert money yung nakalagay dito or insert coin. Ang nakalagay dyan is select window. Kasi pwede kang pumili. Main bend, home bend, which is yun. Or sub bend, which is ito. So, subukan natin sub bend. Click ko yung sub bend. Click ko nyan. Yan. mag siya sa'yo. Ilaw yung coin slot. led. ilaw din yung coin slot. So, lagay tayo pera para makita natin. So, yun. May 5, pe may 5 peso ko dito. Yan. Lagay ko siya dito. Yan. Ops, ops. Bakit mag-leave? Mag Tip king cancel eh. So, go online tayo. So, yan. Nag-additional yung time ko. Ito yung piso Nag-forward mag-isa eh. Yan. Nag-additional yung time ko. Naging 2 hours na siya. Okay? So, nag-off na rin yung coin slot. Mag-off na rin ito. So, power cut yung ano, yung setting ko dito. Okay? So, pansin mo ah. Hindi pa rin naman papasok kapag walang nag-insert money. So, pwede akong maglagay dito ng pera sa sub bendo Pwede na akong mag-select bendo. Click ko yung home. Doon. Doon siya magkoconnect. So, pwede ko rin lagyan doon, syempre. Sa main vendo, ito yung main vendo natin. Pag naglagay ako dito ng pera, syempre, pag meron pa rin. Okay. Pareho lang sa'yo ng function. Pero kailangan mo munang pumili kung saan ka maglalagay ng coins. So, yun. Um, yun, ito yung napaka-ano lang yan, napaka-compact lang yan. Meron tayong RGB LED, coin slot LED, coin slot. Syempre, yung buong machine dito na. And then, yung power slot, power supply. So, pwede mo siyang ilagay. Let's say ito, ilagay mo sa kabilang kanto. Ito naman sa kabilang kanto. Ang requirement lang ganito. Yung sub wireless yan siya, di ba? Wait naman, wala siyang connection, walang LAN cable or anything. So, ilagay mo lang siya sa box. Ang requirement niya lang is yung area na paglalagyan mo, abot ng access point mo. Or abot ng signal mo. So, kapag hindi naabot ng signal, syempre hindi na siya makaka-access doon sa, sa, system. So, hindi na siya makakapag... Uh, hindi siya mag-work as coin slot. <clears throat> so, parang wireless coin slot ito siya or yung tawag ng iba is multi-coin slot. Sabag naman ng iba is sub which is basically, ano. You know. So, yan, uh, maraming maraming salamat. Itong short video presentation natin, itong sub kit. This is for piece of Mag-upload din ako ng sub kit for LPB. So, first, may uh, mayroon uh, two-part tutorial ito. Ito yung presentation. Part two is kung paano i-set up pag dumating na sa inyo yung kit. So, medyo mahaba yung video na yon 18 minutes. Pero naging mahaba lang naman yon kasi medyo marami pa akong sinasabi na explanation. Uh, pero kung paano yung setup, madali lang talaga, mabilis lang. So yun, maraming salamat.